terus magkawi. Ini fluo, nanti pada di mana dia isi movie. Ano, ay busi bispot pa ba man? Action kayo mas nung ko bang siya katong ng gaw. Wag ko pala, ay malisulang ba mo? Labit ni ko. Tangay man na sala. Ano ka ka? Ba't ya kasi. Nabi, uy, mana ba ako na ba ito? Itangan ka! Itangan ka!